Let's na. Punta tayo sa labas, guys. Mag-witness tayo ng ng pagsiga ng Christmas. Whew. Where's my phone? Where's my freaking phone? Ayan, guys. We are so beautiful today. Open natin ang door kasi mainit na naman. Kasi dubli-dubli pa naman yung suot natin. Okay, so when we get there, you just put them on right away. What? When we are there, you just put them on right away. When we park, I have to go have one myself as well. Okay. You have the glove, the gloves you got from Yeah. in there, yeah. Cool. Okay, let's go. I will bring it. Let's go! Yeah. Natumba ako sagdan. Ayan, guys, oh. What time is it now, Shada? Ha? 12:15. Alas 12. Maybe. Yan, guys, alas 12 na. Guys, si Toto. Nahulog ang ating bag. Iniwan natin yung isang cellphone natin. Ayan ang diba? Pakita ko lang sa inyo. Every time na sasakay kami ng kotse, yan yung pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Diba? Dito na tayo sa kotse. Iliinda rin lang natin yung heater sa ating upuan para magiging warm ang ating buli. And ayun na nga, guys, update ko na lang kayo later pag andun na kami sa sintro balaaw para namin no. Thank you so much to my sponsor ng aking ganito. Thank you so much, Maretta, sa friend ni Thomas. Binigay niya ito sa akin. Yan, okay, so dapat nakaganyan yan. I-close ko man na, ha. Update ko lang kayo later. Thank you. Mga kabalda. Ayun ang dagat, mga kabalda, oh. Wait lang. Zoom lang natin. Diba, ang ganda, mga kabalda. Bahay na yan, maganda. Dagat yan. Oh, diba? Ganda, mga kabalda, no? Alas 12 pa lang dito sa amin, mga kabalda. Wala nang liwanag. Madilim na yan, mga alauna. Diba, kasi mag-ano sila ng Christmas light. May banda kasi ngayon. So, mag-start ang banda 12:30 daw, sabi ni Thomas. So, ayun nga. Bongga talaga, mga kabalda. Mag-start 12:30. Ayaw talaga malate ni Thomas. Agay, cute-cute ng mga babies. Mga bata, mga kabalda. Hindi lang pwede videohan. Ang party ka! Cute! Kita na kamayan. Ay, humbot. Ay, gwapo. Pagkita na. Gapula-pula. Pagkitanda nga di siya, oh. Nga chicks nila ba? Pula-pula. Ay, damano lang po ba? Naminami kita na mga gwapo-gwapo. Humbot lamang ta na. Grabe na get. Ayan. Naka-fully, na naman tayo. Mainit. Ang inuupuan natin, mga kabalda, mainit kasi may heater. Inuun natin yung heater. Kasi kung mapatay man ang heater, pag mapatay ang kotse, or pwede mo man siya patayin kung gusto mo. So, yun nga. Update ko kayo later. Okay? Kuha si Thomas ng kanyang para sa good ng nga to. Basta, mamaya na, tama lang mag-explain na kami, guys. So, hanap lang kami ng maparkingan. Over there, Shada. Yeah, there they are. But we will park at the cinema, I think. Okay. Yeah. Ayan na, guys. That's easier. Dito na kami, guys. So, hanap lang kami ng maparkingan. It's easier to get out. It's easier to get out daw. Over there, oh. Shada. It's a hotel parking. Okay. So, ayan na.
lalakad na lang kami. Medyo malayo ang gusto ni Thomas na mag-parking kasi para daw madali lang daw kami makagalabas. Mamaya kung uuwi na kami. Somewhere. Over there. Reserve. So there. Oo. Exactly one spot. Wow, nakahanap na kami guys. Ang bilis lang. Kasi dyan, hindi pwede kasi may naka-reserve. So, ayun na. Naslakad na lang kami papunta doon. Natawagan na si Thomas. Kung saan na daw. Ayan, update ko kayo guys. Daw ako ng ganyan guys, para hindi malamig. Yan, inaayos. Kasi malamig ngayon, negative dan sa labas. Matagal kasi kami sa labas guys, so kailangan natin ng bonggang damitan. Naayos na pa. Perfect. Yashada. Hello guys. So, nagsuot muna kami ni Shada ng ganito. You can go here one day and shop for used clothes. Really? Pretex. Diyan daw yung mga used clothes. Ayan guys, dito na tayo. Nagsuot lang kasi kami ng para hindi malamig yung paa namin. Ayan guys. You have your gloves with you? Yeah. I'm gonna freeze. Put them on. I can touch my ano. And you have like used clothes. Yan. Shada. Yeah, we have to go across the street. Not in the middle of the road. Yeah, we will go there. Gaso ba ko guys? Taban Thomas. Like this, Ada. Ayun ang anak ni the son of Mereta. Noen tekster har vi hørt så mange ganger at de nesten har lukket seg for oss. Vi kjenner ordene, klangen. Ay, sånn. Vi minnes duftene og stemninga. Ordene sier ikke noe nytt, men bekrefter det gamle vi kjenner fra før. Men helt plutselig kan ord vi ofte har hørt før, uten egentlig å høre, liksom skjære gjennom og åpne ny mening. Gjøre det kjente til noe overraskende og utfordrende. Sånn som ordet Syria i juleevangeliet. Det har bestandig stått der, som en ubemerket avrunding på den klassiske åpninga det skjedde i de dager. Og så kommer det, mens Quirinius var landshøvding i Syria. Det samme gjelder ordet manntall. Vi har hørt det hvert år, men har vi hørt etter? Det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall, leser vi. Hva var det for noe egentlig? Den allmektige keiseren har behov for å telle sine undersåtter i de okkuperte områdene. I heard there was a seal. It goes like this. The fourth, the fifth, the minor fall. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. But I don't even know the name. But if I did, then it really wouldn't come to ya. Christmas, and in case you didn't hear,
5, 4, 3, 2, 1. Yay! Men sen i sömnen faller vi i hoppsan takt. Hejsan och hoppsan, och ser sig som så. Där horisont och djup, de får nästan som en små. En danskar under samman är glad. Hejsan och hoppsan, och under. En julekväll, en danskar under samman är glad. Balda, so andito na tayo, tapos na tayo. Nakita na natin at na-witness na natin ang napakaganda at simple na paglight ng ating Christmas tree. Ayan, Super warm. super warm. Just minus 10. -10 outside. Ayan, walking na kami ni Thomas. Red-nosed reindeers. Oh, yeah. Look guys, oh, I think mga 2 PM pa lang ngayon or 1. Yeah. So, magpapapicture tayo dito kay Tepo. Tingnan niyo mga kapanda. Ayan. Ayan. Yeah, okay. There's no people. Oh, there's no people. there. Okay. What do you call it? Like factory. Okay. Hello mga kabalda! We're going home na. So, tapos na. Ayan ang mall. Napakagandang mall nila. One mall only here, Shada? Yeah, no, Handelsparken where the Coop is. Mall. In a sense, but they are only a main mall like that. Yeah. Tingnan nyo guys. Very oh. small. In Manila, it wouldn't be a mall. Yeah. Trondheim, we go to the main mall there. Okay. Yeah, in Trondheim they have bigger mall. It's not like Oslo City. You remember Oslo City? That's a bigger one, but Trondheim. Not too big. Trondheim I think has Manila is a two big- okay malls. That big- is quite size. Okay size. Yeah. So, yan guys. Oh my God, the hotel. Ton Hotel in Kirkenes. We're going there on Saturday. Yeah, on That's where the Saturday. Christmas market is. Yay! We will go there! So, yan lang mga kabalda. Thank you so much sa namin ni Toto sa aming pag-tour sa inyo. Tara! Pag-tour! Okay na mga kabalda. Thank you so much. So, once again, this is Clara. Ambitiosa. Bahala gula kwarto mo sa may udong kagtina pa! Thanks na! Bye! Mwah!